Hi guys, this is Islandski Vlog. Muling nagbabalik. This is my cat, Maui Boy. Tell them Maui Boy, hi. Kumusta po kayo dyan? Marhay na banggi po sa mga taga Bicol dyan. Hello. Muli po tayong nagbabalik. Mamaya po mga kalinlin, abangan nyo po at meron po tayong lulutuin. Abangan nyo lang po at ipiprepare ko na po ang ating mga ingredient. By the way pala mga kalinlin, may chika lang ako sa inyo, kunting chika lang naman. Alam nyo ba na tayo po ay mga small subscriber, nagsisimula pa lang po tayo na maghanap ng mga magsusubscribe sa atin. Ang iba po kasi dyan, sasabihin po sa inyo na sub to sub po. Okay po, nasub nyo na po siya, then you are waiting po na mag-subscribe din po sa channel nyo. Then po, after few minutes, pag alam niya na pong nakasubscribe na sila sa channel nila, alam nyo po yung ginagawa nila, nag-unsubscribe po sila. Napaka-unfair naman po ng ganun. Di ba po? Kapag marami kang natulungan, ibig sabihin marami din po yung balik sa'yo. So ngayon po, maliit pa lang po yung yung YouTube channel, nagsisimula ka pa lang, tapos nanluloko ka na ng tao. Sinasabi ko po sa inyo, hindi po lalago ang inyong channel sa ginagawa nyo. Sa ngayon pa lang po, tigil nyo na po yung ginagawa nyo sa ganyan. Kasi po, hindi po maganda yung ganyan. Kasi po napaka-unfair po, wala. Nakaka-upset. Mabuti na lang po, nandito yung aking Maui Boy na wala po ang pagka-upset ko dahil sa kanya. This is Maui Boy. Tell them to subscribe, like, and share. Mga kalinlin, dyan lang po kayo, abangan nyo po ang ating lulutuin ngayon. Bye-bye po. Salamat. Bye. Mwah. Hi mga kalinlin. This is Islandski Vlog. Muling nagbabalik. Ngayon po, ang lulutuin po natin ay ang chicken liver. Hugasan muna po natin siya. Then after po, imamarinate po natin siya ng 30 minutes. Lalagyan po natin siya ng mga ingredient natin na gagamitin para sa pag-marinate. Diyan lang po kayo, panoorin nyo po ako. O mga kalinlin, nahugasan ko muna po itong chicken liver. Tanggalin ko po yung mga to. Ganito. Hugasan muna po natin bago siya i-marinate ng 30 minutes. Okay po. Yan lang po kayo ha. Huwag kayong aalis. Nood lang po kayo. Ayan po. Natanggal ko po yung ganito niya. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya mga kalinlin. Tanggalin ko po itong puti na to. Okay po. Keep on watching lang po para malaman nyo kung paano ko po ito lulutuin. Yan mga kalinlin, ito na po yung chicken liver. Ang gagawin po natin ay lalagyan po natin siya ng garlic. Ito po. Ito po yung garlic. Then, lalagyan ko po siya ng soy sauce. Mamarinate po natin siya ng 30 minutes. Isa. 2 kutsarita ng soy sauce. Then, lalagyan po natin siya ng sugar. Konting sugar lang po. Yan po, haluin natin para kumapit o yung lasa niya. Then, lagyan po natin siya ng
lemon. Yes po, lemon po. Lagyan po natin siya ng lemon. Yan na po. Yan, haluin po natin para kumapit po ang lasa. Yan po. Then, lalagyan po natin ng ground black pepper. Paminta. Lagyan po natin siya. Ganyan. Then, kunti po yung pampalasa. Yan po. Haluin muna po natin. Then, i-marinate po siya natin ng 30 minutes. Tama po yung naririnig nyo, 30 minutes. Then, after 30 minutes po, ipaparayin po natin siya. Diyan lang po kayo ha, para malaman nyo po kung paano ko ito lulutuin. Okay po, mga kalinglin? Mga kalinglin, ito po ang lahat ng ingredient na ating gagamitin sa pagluto ng marinated na chicken liver na may gizzard. Ito po ay ginger, white onion, garlic, dahon ng laurel, then yung siling maliliit na green. Then, tomato sauce, soy sauce, oyster sauce, then ground black pepper or paminta. Then, lalagyan po natin siya ng kangkong. Then, ang ating pong pampalasa ay ang namnam. Namnam, bike naman. So, ngayon po, ang susunod po natin gagawin ay ipapray muna po natin itong marinated na chicken liver. Diyan lang po kayo, panoorin nyo po kung paano ko po siya lulutuin. Okay po? Ngayon mga kalinglin, mainit na po ang ating frying pan. So, lalagyan ko na po siya ng cooking oil. Yan po. Susunod po natin gagawin ay ipapry muna po natin ang marinated na chicken liver. Ito po siya. Ito po. Ipapry po natin siya. Ayan po, ilalagay po na natin siya. Hinaan ko lang po yung apoy. Baka tayo matalamsikan. Mahirap na. Ayan po, ilalagay ko na po. Ayan. Alam mo ba na yung ibang mga maliliit na YouTuber katulad ko, sasabihin, sub daw. Sa oras na ma-subscribe mo siya, then, saka kanila i-unsubscribe. Kanina, masaya na ako kasi nakita ko 60 na po yung aking subscribers. Then, nung chinip ko po siya ulit, naging 48 na lang po. Yung 12 na nag-subscribe sa akin, nag-subscribe po ako. Para pong nakaka-upset. Kasi pagkatapos mo siyang i-subscribe, unsubscribe ka. Napaka-unfair. Na po siya mga kalinglin, no? Hahanguin ko na po siya, then hiwain ko po siya ng mga maliliit. Yan po.
Ito na siya mga kalinlin. Ito na po siya. Yung ating fried liver. So ngayon gagawin ko po ay hiwain ko po siya ng maliliit. Ganyan. Ganyan. Mainit pa siya. Alam nyo ba? Malasang malasa siya. Kahit ngayon pwede mo na siyang kainin. Yan. Na po mga kalinlin yung ating atay na fried. Hiniwa ko po siya ng maliliit. Then ito pala yung ating gizzard o balunan. Pinakuluan ko lang pa siya ng tubig. Then, hiniwa-hiwa ko po siya ng maliit katulad po nitong ating atay. Ngayon po ang gagawin natin ay igigisa na po natin ang mga ingredient na panghalo po dito. So ngayon po, init na po ang ating frying pan. So lagyan ko na po siya ng cooking oil. Yan po. Then ilalagay na po natin ang sibuyas. Then yung ating bawang. Natin na din ito. Ayan lang natin. Then, susunod na po natin ang ginger o ang luya. Ayan. Ang bango po niya, yung luya po yung nakakapagbigay ng aroma. Then, ilagay ko na din po yung siling green na maliliit. Bigla na tayo kaya di nawawala ang sili. Ating gizzard. Ito po. Yung balunan. Yan po. Basta na po natin. Kaya lang po natin ng mga 5 minuto. Na po, nakapag-inis na po siya. Ayan lang natin. And ngayon po, ilalagay ko na po ang ating fry na atay. Yan po. Halo na po natin. Haloin natin mabuti. Ayan, tumutunog-tunog po siya. Ayan lang po natin yung apoy. And ngayon po, lalagyan ko na po siya ng soy sauce. Kunti lang po. Mga 1 kutsarita. Kasi baka naman po umalat. Ayan po. Lagyan na natin. Then, lagyan na rin po natin siya ng ating oyster sauce. Ito po. Oyster sauce. Lagyan ko po siya ng 1 kutsara. Hindi na pang lumabas. Lagyan na po yung 1 kutsarang oyster sauce.
po natin ng isang kutsarang tomato sauce. Yan po. Tomato sauce. Yan po. Isang kutsara lang po. Then, haluin po natin. Lagay po natin ang ating dahon ng laurel. Then, maraming black pepper o paminta. Yan po. Haluin po natin. Mga 5 minutes lang po. Ayan po. Ayan po, ilalagay na po natin ang ating kangkong. Ito po kangkong. Halo ko na po siya. Ayan po. Haluin natin. Pan lang po natin. After 5 minutes po, okay na po siya. Lagyan natin ng isang minuto. Yan na guys. Pwede na po natin siyang hanguin. Ready to serve na po siya. Ito na po siya mga kalinlin. Ayan po siya. Pwede na po natin siyang iserve. Ito na po ang ating finished product na marinated chicken liver and gizzard na may kangkong. Ito na po siya. Ayan po. Ayan po siya. Ayan po. Guys, mga kalinlin, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching.